Isipin mo, tahimik kang naghihintay na maluto ang pork belly na nakasalang sa grilling pot nang bigla na lamang may sa paligid. Anong klaseng takot ang pwede mong maramdaman na parang isa ka na ring karne na pwedeng matusta sa pagkakataong ito? Sa halip na masayang salo-salo, bangungot ang naranasan ng mga customer ng isang Samgyup restaurant sa Oriental Mindoro nang maganap ang pag sa loob nito. Dapat na nga ba ngayong katakutan ang mga Samgyup restaurants? Alamin natin ang dahilan ng pag sa video na ito. Kaya naman, kung bago ka lang sa aming YouTube channel, siguraduhin mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa aming mga nakakamanghang salaysay ng mga kakaibang bagay at pangyayari. Isa ka rin ba sa madalas mag-aya ng Samgyup? Sino nga ba ang hindi matatakam sa unlimited fresh meat na inihahain sa isang pamosong Korean restaurant tulad ng shadolbagi o thinly sliced brisket, daguy o grilled chicken at ang Samgyup sal o pork belly at marami pang iba? Nakakagutom naman! Pero alam naman natin lahat na sa Samgyup restaurant, ikaw mismo ang mag-grill ng kakainin mong karne. Kaya bagay na bagay ang restaurant na ito sa mga chef wannabe. Karaniwang ginagamit dito ang gas grills na may propane o natural gas para sa mainit na apoy. Ito ay madaling gamitin at kontrolin ang temperatura. May iba naman na gumagamit ng charcoal grills na nagbibigay ng mas malalim na lasa sa karne. Depende po ito sa bawat restaurant. Pero paano nga ba kung magkaroon ng aberya? Noong nakaraang Hunyo, nabulabog ang mga parokyano ng Centro Mall, Calapan sa nangyaring bigla ang pag na nagmula sa Mr. Won's Samgyupsal Korean Restaurant, mag-aalas 10:30 ng umaga. Dali-daling sumugod ang mga bumbero, ambulansya at pulisya upang rumisponde sa pangyayaring yon. Sa kasamaang palad, 15 katao ang isinugod sa ospital matapos magtamo ng mga sugat dahil sa kabilang dito ang 4 na staff members ng nasabing restaurant, isang delivery boy at 10 hindi pa kilalang individual. Damay rin sa ang katabing establishmento ng restaurant, isang bakery shop at donut shop. Makikita sa mga larawang ito ang basag na salamin at pinto ng red ribbon, ganun din ang Dunkin' Donut na sana'y mag-o-opening pa lamang noon. Kaya kung umusisain, malakas ang naging sa restaurant. Dahilan para magkaroon din ng malaking damages ang mga nakaparadang 12 mga sasakyan na animoy nagkaroon ng matinding collision sa lugar. Ayon sa imbestigasyon ng mga otoridad, isa sa mga pangunahing dahilan ng malubhang ang pagtagas ng gas sa loob nito. Ang mga ganitong uri ng insidente ay maaaring dulot ng hindi maayos na pagkakabit o paggamit ng mga gasol o iba pang gas tanks sa isang establishmento. Binisita ng mga opisyales ng gobyerno ang mga naging biktima ng insidente. Sa awa ng Diyos, wala namang naiulat na casualty sa nasabing insidente. Pero siguradong malaki pa rin ang epekto nito sa mga biktima at sa mga negosyong nadamay. Kung kaya ang insidenteng ito ay nagpapaalala ng kahalagahan ng maayos na paggamit at pagmamanage ng mga equipment at mga kimikal o gas sa mga establishmento. Kinakailangan ng mahigpit na regulasyon at kaligtasan sa mga ganitong lugar upang maiwasan ang mga trahedya. Hindi maiiwasan na may mga taong nakakaramdam ng pagkatakot sa pagpunta sa mga Samgyup restaurant kung saan may posibilidad na mangyari ulit ang ganitong insidente.
kung wala ring maayos na safety measure ang mga restaurant na ito. Kaya kung pupunta ka sa isang Samgyup restaurant, mahalagang paalala na bago pumasok, masusing amuyin ang paligid para tiyaking walang matapang na amoy ng gas na maaaring maging sanhi ng anumang pag-. Siguruhin na rin na malinis ang restaurant at magiging komportable ka. Siguruhin mong mayroong tamang ventilation at maayos at malinis na equipment. Mag-ingat at sundin ang mga patakaran upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Isang Biyernes ng hapon rin sa Candelaria, Quezon, naganap ang isang di inaasahang pangyayari na nagdulot ng pagkabahala at trauma sa mga empleyado ng isang fast food restaurant sa lugar. Bandang alas 3 ng hapon, habang abala sa kusina ang mga empleyado ng KFC, bigla na lamang silang nagulat sa malakas na pag-. Nagkasira-sira ang bahagi ng restaurant at nasaktan ang 5 crew nito, 2 babaeng supervisor, 2 lalaking crew at 1 babaeng cashier. Habang walang mga customer na naapektuhan, ngunit sa lakas ng pag-, ay nagdulot ito ng pangamba at takot sa buong mall. Ayon sa mga nag-imbestigang pulis, nagmula sa pag-leak ng LPG o liquefied petroleum gas tank sa kusina. Sa gitna ng pangyayaring ito, mabilis na rumisponde ang lokal na mga otoridad upang magbigay ng tulong at suporta. Ang 2 babaeng supervisor at 2 lalaking crew ay kaagad na isinugod sa kalapit na ospital upang maipagamot ang kanilang mga tinamong sugat sa katawan. Samantala, 2 naman sa kanila ang nagtamo ng second degree burn. Maswerte na lamang ang cashier na kahit papaano ay nakapagtago sa ilalim ng mesa sa kusina ng restaurant kaya hindi siya nasugatan ng labis. Gayunpaman ay ulat na na-trauma siya sa pangyayaring ito. Sinagot rin ng may-ari ng fast food chain ang pagpapagaling ng mga sugatan. Halos pareho rin ang nangyari sa isang restaurant sa Quezon City noong 2018 kung saan nakunan pa sa CCTV ang pangyayari. Pasado 8 ng umaga, nakuhanan ng video na ito ang pagpasok ng isang lalaki sa nasabing restaurant at ang mga taong pumapasok na rin sa loob ng mall. Ilang sandali pa, bigla na lamang nagkaroon ng malakas na pagsunog na nanggaling sa isang restaurant. Nagresulta ito sa pagkakabasag ng salamin ng establishmento at nagkalat ang mga bubog sa labi ng gusali. Agad ding nagdulot ng pagkabahala at takot sa mga taong nasa loob ng mall. Natagpuan sa loob ng restaurant ang isang chef mula sa Hong Kong. Tinukoy ito bilang si Chung Kong Wan. Nagtamu siya ng mga sugat at paso sa kanyang katawan at agad naman siyang isinugod sa ospital. Pero ano nga ba ang dahilan ng Naging palaisipan ito noon kung kaya't nagkaroon ng pangangailangan na masiguro ang kaligtasan ng lahat. Nagpadala ang Bureau of Fire Protection o BFP ng kanilang bomb squad upang masuri ang lugar. Ayon sa BFP, maaaring aksidente lamang ang nangyari at isang gas leak mula sa LPG ang naging dahilan ng Matapos ang imbestigasyon, siniguro ng Quezon City Police District na walang koneksyon ang nangyaring sa Ang mga pangyayaring ito sa loob ng restaurant kung saan ang nais lang naman natin ay mabusog at makatikim ng masasarap na pagkain ay talaga nga namang nakakapraning. Kaya mahalaga na mas maayos ang mga equipment sa loob ng mga pasilidad na ito, lalo na ang paggamit ng mga LPG. Kaya naman, kaunting paalala na maging maingat sa pag-purchase ng LPG at mas mabuting bumili lamang sa mga kilalang dealer. Regular din na suriin ang mga rubber tape para sa mga sira o cracks.
Baka naman luma na yan, kaya palit-palit din every after 2 years. Kapag gumagamit ng posporo, unahing mag-ilaw ng posporo bago buksan ang knob ng kalan. Huwag ilagay ang mga LPG tank sa loob ng sarado o maliit na espasyo. Itaas ang kalan sa lugar o mesa na mas mataas sa LPG tank. Suriin ang hose para sa mga tagas bago gamitin. Huwag ilagay ang LPG tank malapit sa mga lugar kung saan inaaraw, nauulanan o maalikabok. Huwag ilagay ang LPG tank malapit sa mga linya ng kuryente. Kapag hindi naman gagamitin ang gas stove, tanggalin ang LPG regulator at ilagay ang safety cap sa silindro. Huwag ilagay ang mga materyales na maaaring magdulot ng sunog o plastic malapit sa apoy. Importante rin na huwag iwanan ang niluluto mo. Maging maingat at iwasan ang panganib. Simple lang naman, kaya laging pakatandaan. Kaya relax, mai-enjoy pa rin natin ang pagsamgyup at mga paborito nating fast food chain. Kapag sinasaalang-alang ng mga owners ang kaligtasan ng customer. At syempre, mas masarap atang kumain kapag may manlilibre. Kaya, pasamgyup ko naman dyan!